Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Magandang gabi din. At dito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinakahuling linggo ng Nobyembre. Itong ating weather analysis ng Lunes hanggang Miyerkules, Nobyembre 28 hanggang 30, 2022. At ito po ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Medyo ang good news po na yon ay hindi na po matutuloy yung binabantayan nating LPA. Baka malusaw pa po ito habang ito po inaasahan dadaan po sa may south of Mindanao na yun darating pong December 1 and 2. So all clear na po at nagpasalamat tayo sa mahal na Diyos na medyo nagkaroon po tayong typhoon free o walang bagyo na namuo sa buwan ng Nobyembre. Except yung siyempre yung remnants ni Queenie, although nag-develop siya sa last few days ng October. Okay? And nandyan pa rin yung mga ulan, nandyan pa rin yung medyo malakas na La Nina, kaya naglilimit po ang development ng mga tropical cyclone as of this time. At ito yung ating latest GovSat at nakita po natin meron tayong diffused shear line. Ito po ay tail end ng isang frontal system na naiwan yung kaulapan niya at nagbibigay ng maulap na papawirin sa malaking bahagi po ng Kabikulan, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Visayas at Sulu Archipelago. At kasama din po dyan ang mahinang amihan, kaya medyo napapansin natin medyo lumalamig na po ang bahagya ang ating panahon. Nagbagsak po tayo ng 1 degree centigrade during the past 24 hours dito po sa Kabikulan at sa ibang areas din po ng affected po nitong hanging hilagang silangan o yung mahinang amihan. Dito po sa Mindanao, magkakaroon po sila ng mga ulan within the next 3 days dahil po yung trough nitong mahinang LPA na si 90W which is expected na malulusaw po siya bilang isang surface trough ay nagpa-fight pa rin for survival. Gusto niyang mag-develop but hindi pwede, okay? Dahil medyo unfavorable po ang atmospheric conditions sa kanyang lugar, okay? At si 91W nawala na rin, naging surface trough na lamang, lalong-lalo na rin po si 99W na kasama na po dito sa mga kaulapan ng surface trough or itong trough na sa west ni 90W. At ito po ay naasahan na daan po sa Celebes Sea within the next 3 days at magbibigay po ng mga paulan sa Mindanao, Visayas at Palawan. So ito po yung fast animation. So nakikita po natin ang mga maliliit na ulap na dala nitong easterlies at northeasterly wind flow dito po sa ating bansa. At sa ating zoom in satellite animation ay makikita po natin itong mga watak-watak na kaulapan, dala ng diffused shear line at may mga ilang thunderstorms pa na gustong mabuo gaya dito sa may Partido District ng Camarines Sur at meron din po dito sa may Catanduanes at gayon din po sa may Polillo at mga maliliit na areas po sa Visayas like sa may Kadluran, bahagi po ng Northern Leyte, dito rin po sa may Eastern Mindanao, Davao Region, Caraga, at dito rin sa may area po ng Lanao Provinces, may mga maliliit na thunderstorms pong nabubuo. Okay, at sa ating rainfall accumulation sa loob ng 3 araw hanggang Miyerkules, inaasahan po tayo mga paulan dito sa may bahagi po ng Eastern o Silangang Kabisayaan, Silangang Mindanao, at dito rin po sa may timog bahagi po ng Sulu Archipelago at Eastern Palawan, may mga thunderstorms po na posibleng maganap. Kaya din po sa iba't ibang bahagi po ng Visayas at Zamboanga Peninsula ay magkakaroon din po mga thunderstorms. Dito rin po sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley at Northern Quezon, may mga inaasahan po mga ulan at thunderstorms dulot po ng panibagong shear line na posibleng maganap sa loob ng 3 araw. At sa ating wind forecast, sunod na 3 araw ay inaasahan pong patuloy pa rin ang mahinang amihan dito po sa ating bansa, lalo na sa Bicol at Visayas. Bukas po ng hapon, inaasahan pong nandyan pa rin yung mahinang amihan, but may panibagong surge naman po ng amihan na bababa mula sa silangang China, at ito po ay babagsak po dito sa may bahagi po ng dulong hilagang Luzon. Sa darating pong ika-30 ng Nobyembre, na po yung bagong surge ng amihan dahil po sa malakas na high pressure sa Eastern China. Dito po ay makaka-affecto po sa Batanes, Mabuhay Cubab Islands at sa Ilocos Norte. At dito naman po sa may silangang bahagi po ng Luzon, Bicol Region at Visayas ay yung usual na mahinang amihan. Okay?
kasi yung kalakasan ng amihan dito lamang po sa dulong Hilagang Luzon. But as we move into December, bababa at bababa din yan. Lalo na po, pagdating po ng Enero at Pebrero, magiging common po ang hanging amihan. Although, pag yung easterlies kasi lumalaban din dahil sa epekto ng La Nina, kaya nako-constricted po or natatrap po yung amihan dito lamang po sa may area po ng dulong Hilagang Luzon. Sa Huwebes, December 1, unang araw po ng Disyembre, nasan po ang dulong Hilagang Luzon? Nasa influence pa rin po ng amihan at mahinang amihanan po sa may Eastern Luzon at Kabikulan, kasama po ang Kabisayaan. So yan po ang forecast hanggang Thursday, at yung good news natin ay yung LPA 90WA hindi na po lalakas at posibleng maging surface trough na lamang. Pati yung dalawang LPA na nabanggit natin yun sa last na video analysis natin, si 91W at si 99W ay nalusaw na po yun at wala na pong matutuloy na tropical cyclone formation. At actually talagang hindi naman po siya magde-develop during the past weeks na medyo malakas nga pero hindi na po matutuloy. So yan po ang gift sa atin ng buong may kapal na yung katapusan ng Nobyembre. Patuloy pa rin natin mag-pray na sana sa kalagitnaan hanggang sa Pasko at katapusan ng Disyembre ay maging typhoon free po ang ating bansa para mag-enjoy po ang Pilipinos sa darating pong Pasko. Okay, so dyan muna natin tinatapos ang ating update at babalik ulit tayo na yung darating Miyerkules para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Ito si Mike Pado nagpapaalam, mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.